Magandang araw mga kalahi! Welcome sa ikalawang episode na Magkalahi Tayo Bicol. Ako ang inyong lungkod sa sama-samang pagkilos, Ranel Ann M. Sertan, na magbabahagi ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa programa. Ngayon, ating pag-uusapan ang Community Empowerment Activity Cycle o CEAC. Ito ay isang gawain o proseso ng Kalahi Seeds upang makamit ang tatlong prinsipyo ng community-driven development. Ito ay may 4 na stage na kinabibilangan ng social preparation, community planning, community managed implementation, at community monitoring. Sa episode na ito, ating pag-uusapan ang nakapaloob sa unang stage. Kabilang sa social preparation ang pagkakaroon ng municipal orientation, social investigation o SI, barangay orientation at participatory situational analysis. Ang municipal orientation ay sinasagawa upang maipakilala ang disenyo, proseso, standards at iba pang arrangements ng programa sa munisipyo. Ito rin ay ang pagsasapormal ng pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement o MOA at Specific Implementation Arrangement o SIA. Nais ng gawain na ito na talakhayin ang mga layunin ng programa, mga inaasang output at timeline nito. Tinatalakay rin sa aktibidad na ito ang mga papel at tungkulin ng Municipal Development Council, LGU, mga membro ng pamayanan at iba pang stakeholder, maging ang pagkuha ng kanilang mga pangako sa programa. Maliban dito, nais rin ng gawain na talakhayin ang sistema ng paglutas sa karaingan at paglikha ng komite sa karaingan ng munisipyo. At ang panghuli ay ang pagbasa at pagpirma ng MOA. Pangalawa sa ginagawa sa social preparation ay ang social investigation. Layunin nito na maunawaan ang konteksto ng pamayanan sa pamamagitan ng pangangalap ng impormasyon ukol sa katayuan ng mga komunidad. Kabilang na dito ang pag-alam sa social demographic data ng populasyon, sitwasyon at dinamika ng aspetong pang-ekonomiya, pampolitika at sosyo-kultural, mga serbisyo at programang panlipunan na ginagamit sa pamayanan, mga vulnerableng pangkat, mga non-government organization at people's organization na nagtatrabaho sa pamayanan at ang kanilang mga interbensyon, mga sistema at kasanayan ng lokal na pamahalaan at mga programs, projects, and activities o PPAs ng lokal na pamahalaan, mga inventaryo ng umiiral na infrastruktura, technical na mapagkukunan, mga survey sa merkado at umiiral na mga rate ng paggawa. Kasabay din ang pagkalap ng impormasyon o detalye para mabuo ang Barangay Development Council at Municipal Development Council profile. Bahagi sa social investigation ang pag-alam ng mga datos sa barangay patungkol sa Core Local Poverty Indicator. Ang mga resulta naman na makukuha ay ang magsisilbing batayan sa pagpapatupad ng CEAC. Pangatlo ay ang barangay orientation, kung saan layunin nitong talakayin ang mga layunin ng programa, mga prinsipyo, disenyo, proseso ng pagpapatupad, inaasahang output at timeline. Nais din ng gawain na ito na tukuyin o buuin ang Participatory Situational Analysis o PSA volunteers at i-orient ang kanilang mga tungkulin. Kinakailangan na mayroong 3 PSA volunteer sa bawat sityo o purok at kailangan may kinatawan mula sa kabataan, indigenous people, kababaihan at senior citizen. At ang pang-4 na gawain sa social preparation ay ang Participatory Situational Analysis o PSA. Ito ay ang sama-samang pagtukoy at pag-analisa ng mga problema sa barangay at ang mga posibleng interbensyon na makakatugon sa mga pangangailangan ng komunidad. Dito rin sinasagawa ang isang community research kung saan kasama ang pamayanan sa pagsasagawa ng pagsusuri at pag-aaral ng kanilang sitwasyon batay sa kanilang obserbasyon, karanasan at pananaw. Layunin nito na suriin ang kasulukuyang sosyo-ekonomikong sitwasyon ng pamayanan, kabilang ang mga nag-aambag sa kahirapan at kahinaan, at tukuyin ang mga problema at solusyon o interbensyon na tumutugon sa mga pangunahing pangangailangan. Samantala, ang mapa ng pamayanan, historical timeline, seasonal calendar, SWOT analysis, mga chart at graph, problem tree analysis, maging ang pagmamapa ng stakeholders ay ang mga tools ng PSA na pwedeng gamitin, ngunit hindi lamang limitado rito.
Ang PSA ay naglalayo na magkaroon ng Barangay Action Plan kung saan nakapaloob dito ang mga pangunahing problema at posibleng interbensyon na paglalaanan ng pondo ng barangay o ilalabi sa ibang funding donor. Ang Barangay Action Plan at ang resulta ng PSA ay ang magsisilbing gabay sa barangay sa pagbuo ng kanilang Barangay Development Plan na isusumite sa munisipyo para maging basehan din ng pagbuo ng Municipal Development Plan. At yan ang mga kabilang sa social preparation. Sabay-sabay naman natin alamin ang kilawang stage ng SEAC, ang community planning, paggawa ng proposals at mga layunin nito sa susunod na episode ng Magkalahi Tayo Bicol. Sa muli, ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Ronela and M. Sirtan, sa Kalahi Seeds Kapit Bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.